Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, share ko naman sa inyo paano paggawa ng caramel bar. So ito yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ingredients na kakailanganin. Kailangan natin ng 4 cups all-purpose flour. All-purpose flour po yung gagamitin, hindi po cake flour. Kasi pag cake flour po yung ginamit natin, magiging cakey po yung ating caramel bar. So, all-purpose flour po talaga dapat. And then, 1 tablespoon ng baking powder. 1 teaspoon of iodized salt. 1 bar of butter or margarine. Pero yung gagamitin ko po is buttercup na brand kasi masarap din po siya. Margarine siya. So, pwede rin kayo gumamit guys ng butter talaga. Pero ito kasi, buttercup, ito talaga yung lagi kong ginagamit. Masarap siya talaga guys. Kaya okay na tong buttercup. At saka, very affordable kasi siya. Unlike sa mga talagang butter talaga. So, pwede na yung margarine na ganito guys. Pero depende rin po sa inyo kung ano po. And then, kailangan din natin ng 1 egg. And then, condensed milk. 1 can po yung ating gagamitin na condensed milk. Any brand naman po ng condensed milk, pwede natin gamitin. And then, 2 cups ng white sugar or brown sugar, wash sugar, pwede po. Pero yung gagamitin ko po is wash sugar. And then, 1/2 cup of toasted cashew nuts. Ayan. Pwede rin kayo guys gumamit ng almonds or any nuts po. Or pwede rin yung ordinary nuts. Depende po sa inyo yung gusto nyo gamitin. Pero ako, gagamitin ko guys yung cashew nuts kasi favorite namin yung cashew nuts. Kaya ayan yung mas prefer namin na ilagay sa aking caramel bar. Na natin gawin guys. Una, ilagay natin yung ating margarine. Ilagay natin ating margarine or butter. Dapat yung butter natin is softened siya. Then after that guys, lagay na natin yung ating 2 cups ng sugar. Wash sugar yung gagamitin ko guys. 2 cups. Pero guys, pwede nyo naman po bawasan yung sugar kung gusto nyo po. Depende naman po sa inyo yun. Pero ito kasing ano ko nito, na 2 cups, sakto lang yung tamis niya. Then ito guys, i-cream lang natin itong dalawa. Pwede kayo guys gumamit ng hand mixer or stand mixer. Egg.
ating condensed milk. Then, lagyan na natin ng baking powder. 1 teaspoon ng baking powder. Then, 1/2 teaspoon ng salt. Iodized salt. Salt. Then, yung flour natin. And then, lagay na natin yung ating flour. 4 cups ng flour. All-purpose flour. Ano lang natin siya, guys. I-sift natin. Then, mix natin. Isa-isa mo lang lagay. And then, dapat ganito guys, yung texture niya. And then, dapat naka-preheat na kayo ng oven. Then, ibibake natin siya ng 160 degrees Celsius in 45 minutes to 1 hour. Pero, depende pa rin po sa mga oven niya. Then, okay na po guys. Set na natin. And then after that, guys, lagay na natin siya sa ating baking pan. Lalagyan ko siya ng parchment paper. Okay lang naman po kahit anong size ng baking pan niya. Pero ang size nito is, ano nga ba size nito? Suwatin natin guys. Ano yung size nito?
12. 12 by 11. 12 by 12, 11 by 12 or 12 by 11. Then, ano lang siya. Half inch lang ata to guys. 1 inch. 1 inch lang siya. Hindi ko na siya guys nilalagyan ng shortening or butter dito. Kasi, itong parchment paper ko, ano naman siya, non-stick siya. Madali yan maalis mamaya. Ito na yung ating ano guys. Then, nakatiin ko lang po sa dalawa. Kasi dalawa kasi yung pan ko. Para hindi siya ganun kakapal. Mas mabilis siyang maluto. Pagka kasi makapal, matagal yung maluto guys. Ito. Kaya dadalawahin ko siya. Dalawahin ko pan. Para mas madami guys. Then, pagka ganito guys, flat lang natin, flatten natin. Saan natin siya lalagyan ng cashew nuts. Degrees Celsius in 45 minutes to 1 hour. So, ito na guys, nasalang ko na yung ating caramel bar. Bibig na natin siya ng 45 to 1 hour. Depende po pagka na golden brown na siya. Then, ita-transfer ko naman yung nasa taas. Yung baba na nasa taas. Then, yung sa taas, ilalagay ko naman sa baba. Para maging even yung luto nila. So guys, balikan ko kayo after 45 minutes to 1 hour. Then, syempre guys, taste test na natin. Mainit pa siya. Tapos tingnan nyo, napaka-chewy. Chewy niya. Ayan, chewy siya. Then yung sa ibabaw niya, crunchy. Sakto lang yung tamis na. Sarap niya guys. Sarap. Sarap niya guys talaga. Sana matry nyo na rin to sa inyong mga tahanan guys, na pwede nyo rin tong isama sa inyong mga sa inyong mga products sa gusto nyong ibenta o
gawing negosyo. Pwede rin. Okay, this is the end of my video. Please don't forget to like, comment below, share, and subscribe. And please hit na rin po natin yung bell notification para lagi po kayong updated sa